nga siya. Ah! What the fuck? Oh my god. Sorry. No, I'm ugly. Nag-ano ako dito tapos ganyan mo ako? Kasi bumagsak na kasi yung pulot ko. Hinihintay ka lang naman namin dito. Uy, anong inaano? Ano mo? Naghihintay yung mga tao sa'yo! Ang akin lang naman. Gusto na ako magpakamatay, ay. Gwapa man kayo ko. Oh! Yawa, uy. Ano man ni Lord? Hindi ako ang gitera. Kasi, maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kaming pera, maganda ako. Eh, ikaw, maganda ka ba? Po.